Maganda umaga mga Igan. Mga barangay na hotspot ng COVID-19 sa Cebu City ang target puntahan ngayong araw ni Environment Secretary Roy Simato at pa-official na Interagency Task Force. Bagi po yan ang misyon nilang pababain ng mga kaso sa lungsod. At live mula sa Cebu City, may unang balita si Ian Cruz. Ian. Igan, sunod nga sa Utos ng pangulo ay narito ngayon si Environment Secretary Roy Simato na magpapatupad daw ng mga estratehiya na naging mabisa sa Metro Manila upang mapigilan ang paglaganap ng COVID-19. At igan full force nga ang IATF dito sa Cebu City simula pa kahapon sa pangunguna ni Environment Secretary Roy Simato inatasan ng pangulo na humanap sila ng solusyon laban sa mabilis na hawahan ng COVID-19 dito sa Cebu City. Nakatakda nilang bisitahin ang mga hotspot na barangay sa lungsod. Sa ngayon kasi mahigit 4,000 na ang may COVID-19 dito sa Cebu City. Pinakamarami yan sa lahat ng lungsod sa bansa. Pero hindi pa man kumikilos ang IATF. Kagabi lamang, Igan, ay nagsanib puwersa ang mga tropa ng Central Command ng AFP at Regional Mobile Force Battalion ng PNP. Nakunan pa nga ng GMA News ang kanilang pagpapatrolya dito sa Cebu City. Nakatangke pa nga ang mga sundalo sa pag-iikot sa siyudad Magdamag. At uh, Igan, kagabi rin, ilang bata ang namataan ng GMA News sa Barangay San Roque na naglalaro pa sa gilid ng kalsada at nang lapitan namin sila. Sinabi ng mga magulang nila na kapag gabi lamang sila naroon para matulog at uh, humihiling din sila ng ayudang pagkain. Igan, ang uh, mga quarantine pass dito sa Cebu City ay uh, kanselado no? dahil nga ipinatutupad yung uh, ECQ. Pero sa ating pag-iikot ngayong umaga, ang uh, napansin natin marami pa rin mga taong nasa labas, maraming mga naglalakad. Pero kapag tinatanong naman natin kung ano yung purpose nung kanilang uh, paglabas, sinasabi nila sila ay papasok sa trabaho. Balik sa iyo, Igan. Iyan, hanggang kailan ka sila do'y ma-quarantine pass dyan at paano ang pangailangan ng mga residente? Igan yung uh, binanggit sa atin no nitong uh, regional director ng PNP si Brigadier General uh, Ferro sinabi niya igan na indefinite itong uh, uh, suspension ng uh, quarantine pass dito sa Cebu City so until further notice ito no kung uh, ano yung uh, magiging kautusan ng kanilang alkalde at ng mga nakatataas pang mga opisyal dito kung ibabalik na no yung uh, uh, mga quarantine pass na yan pero ang uh, sinasabi ng mga residente Igan kung hindi nga sila makakalabas definitely kailangan nilang magkaroon ng mga ayuda pero hihintayin natin kung ano Igan yung mga magiging kaganapan sa mga sand, uh, sa mga susunod na mga oras Igan Ngayong araw eh tumaasuli ang bilang ng mga COVID-19 case dyan sa Cebu City Ian? Igan yung uh, latest tally ano ay uh, hindi pa natin na uh, nakukuha no mula doon sa kanilang uh, City Health Office at uh, yung uh, ikinaka din na uh, na mga datos mula naman doon sa Provincial Health Office ay hindi pa rin na uh, kumbaga igan pinagsasama-sama pa ito sa ngayon. Pero sa sa ating mga na, nakalap ano igan talagang uh, sa mga sum, nakalipas na mga araw ay talagang pataas ng pataas yung uh, ah uh, nagkakaroon ng COVID-19 dito sa Cebu City kaya naman uh, talagang ginagawa ngayon ng mga pulis, marami tayong nadaan ang mga checkpoint, maraming mga naninita. Uh, ito yung uh, pagbabagong kanilang uh, uh, nararanasan ngayon sapagkat uh, mula nga sa GCQ ay binalik nga sa ECQ itong uh, Cebu City sa pag-asa ng mga otoridad na mapigilan yung uh, pag-spread ng uh, COVID-19 Igan. Maraming salamat Ian Cruz.